What's up guys? Isang magandang gabi po. Dito po tayo ngayon sa trabaho. Karating lang po natin kasi bukas maaga pasok natin na alas 5. Kailangan nakaalis na tayo dito. Buhay driver po. Kailangan mas maaga tayo papasok at tayo din po ang huling uuwi at maghahatid tayo. Susundo ng ating mga kasama sa trabaho. Ayan, kararating lang po natin dito sa trabaho at mamaya-maya matutulog na tayo. Mga 7 or 8 tayo matutulog. Para pagising natin sa umaga, medyo fresh. Maliligo pa tayo ng mga, gigising po tayo mga alas 4, tapos magkakape. Tapos pagkatapos magkape, maliligo na yun. Pagkatapos maligo, biyahe na tayo dyan. Kaya shoutout po sa ating mga kaibigan, mga driver, sa ating mga kaibigan, mga OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, vlog muna pa tayo at nagkakape tayo kasi ako mahilig po ako magkape pero twice a day po ako magkape pero hindi naman masyado matapang yung ating kape. Pag nasa bahay lang po tayo, saka pa lang po tayo nakakapagkape ng medyo matapang-tapang kasi doon talagang purong kape yung iniinom natin. Dito minsan tsa or minsan kape. Ayan. At shoutout po sa ating mga kaibigan, yung mga kapitbahay, mga kaibigan, mga kamag-anak po natin na membro ng SSS at saka ng GSIS. Kung kayo po ay nagkaroon ng problema sa inyong trabaho, magkakaroon po kayo ng pagkataon na matulungan ng aming agency o aming opisina. At sana mag-file kayo kung ano man ang claim nyo sa SSS or sa GSIS. Pagkatapos po noon, pwede po kayong mag-search sa aming website. Makikita nyo po dyan www.ecc.gov.ph. Ayan, at kung gusto nyo naman po magtanong sa akin at kung paano po at pwede po kayong mag-comment dito sa ating video na to at baka sakaling matulungan natin kayo at ayan. At may galab shoutout po sa inyo. Comment lang po kayo kung may tutulong tayo. Ayan. Time check is 6:45 na ng hapon. Sorry, ng gabi. At sa ngayon po, andito tayo ngayon sa Makati. Kung saan tayo nagtatrabaho, nag-stay lang po tayo rito para makatipid-tipid at iwas pagod na rin sa umaga sa pagpasok. Ayan, kape po tayo. Ayan. Shoutout po sa ating mga kaibigan dyan na mga OFW at ating mga kaibigan sa ating mga kaibigan din na mga viewers at mga silent viewers. Ayan. At sa ating mga kamag-anak din po at sa ating mga followers po sa FB page, maraming salamat po at kahit paano po tumataas po yung views natin doon at kahit hindi po natin na siya masyadong tinutukan, upload lamang po at kahit paano tumataas naman po ang mga views natin at saka dumadami din ang followers natin doon. Sana po patuloy po kayong mag-follow sa ating FB page at sa ating YouTube channel po. Patuloy niyo pong suportahan ang ating mga video. Malay nyo at balang araw makatulong din tayo sa ating mga kaibigan. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat at may galab shoutout po sa ating mga kamag-anak. Siyempre kailangan na shoutout din tayo sa ating mga kamag-anak at mga kaibigan, mga luma at bagong mga kaibigan. Maraming salamat po sa ating mga kaibigan OFW sa Kuwait, sa Hong Kong at saka saan man po kayo naroroon at sa ating mga kamag-anak niya sa Australia, sa Canada. Maraming salamat po at may galap shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa oras na ito at lagi po kayong mag-iingat at kung ano man ang inyong ginagawa, always pray at saka ingat, stay safe po tayong lagi. Ayan, maraming salamat po. Ayan, nasa Metsios, maraming salamat po at hanggang dito na lamang po tayo.
Hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you. Ingat po. Magandang araw, magandang gabi at magandang hapon po sa inyong lahat.